many reasons. So, we learn to grow sa atong workplace. So, alright? Before I go, I would like to say hello and good day. Happy listening to our school's division superintendent of Surigao del Norte. Hello, good day, Ma'am Tess Real. And to everybody in the Surigao del Norte division, great day and happy listening to all of you guys. And to all the people right there in Surigao City Division, spearheaded by our school's division superintendent, Dr. Karen Galanida, and to Siargao Islands Division, hello to Dr. Nelia Lumokso. And to everybody nag-enroll kumain sa alternative learning system, hello, hi, and a great day to everyone. I just want to ask you to please get yourselves ready for the new lesson that we will be having today, okay? Another continuation of our session 2, which will actually wrap up the session 1 and 2, which will talk about the review and application of the values, skills, goals, and planning. That would be activity 7. Alright, ilabas ang mga modules at ballpen at papel para sa ating mga activities today. Let's go! Magandang umaga po sa lahat! Lalong-lalo na sa ating mga ALS learners from Surigao del Norte, Surigao City and Siargao Islands Division. Napatuloy na nakikinig sa ating mga radyo at via Facebook Live. We are now on Activity 7, Session 1 and 2, Review and Application. Values, Skills, Goals, and Planning. Ang mga layunin ay ang mga sumusunod. Review the main topics presented during the session. Values, beliefs, and qualities. Skills and qualities assessment. And goals setting and action plans. Recognize that our values, interests, skills, qualities, and goals in the life are interconnected. Formulate, plan, or action using the ways or steps learned from the session that will help them achieve certain goal. Alright, review lang po muna tayo ngayon sa ALS learners from activities 1 to 6. What have you learned so far? From activity 1, we discussed values, beliefs, and qualities. Our values and beliefs affect the way we behave. As an individual, we should assess our values, interests, and skills. What matters most to you? Those are what we call values. What you enjoy doing? Those are what we called interests. What you are good at? Those are our skills. Everybody, take note of this. Mahalaga pong malaman at maintindihan mo ang iyong sarili, mga gusto at kung ano ang mga kailangan mo para sa susunod na hakbang sa iyong career. Ika nga, never settle for less. Huwag po kayong makontento dahil nakapagtapos na kayo ng sekundarya ay pwede na. Kung hindi talaga kaya sa kolehiyo, ay may marami namang mga short-term courses na pwedeng pag-aralan at pagkatapos ay pagkakakitaan. In our activity 2, we identified our personal values and relate personal values to family and employer. Our values guide us in planning for our future. The values and beliefs that we have serve as a foundation for choices we make, jobs we are interested in, and how we behave at work and in our personal lives. Mga ALS learners natin dyan, ngayon pa lang ay ayusin na natin ang anumang plano meron tayo for the future na may kasamang pagpapahalaga sa sarili natin, pagbubutihin ang trabaho natin sa ngayon, gaano man ito kaliit. Sabi nga ni Mother Teresa,
Be faithful in small things because it is in them that your strength lies. Maging matapat po tayo sa maliit na bagay dahil doon nakasalalay ang ating lakas. Hindi naman tayo agad-agad magiging foreman kung hindi tayo nagsisimula sa labor, and by experience, nagkakaroon tayo ng skills. Let's proceed to Activity 3. Ang Activity 3 naman po ay nakafocus on the similarities and differences amongst everyone and develop self-worth. It is very important to not only have a knowledge of your value system, but to understand that your values underpin your beliefs and beliefs underpin behavior. How we behave is a reflection of our beliefs, and our belief is a reflection of our values. Oh, mga ALS learners, hindi lang po dahil alam natin yung mga value system natin, kundi dapat nating maintindihan that our values, or in other words, our attitude, character, or conduct ay support kung ano ang paniniwala mo, at ang paniniwala mo na yan ay support o nagtatatag sa kung anong pag-uugali meron ka. Laging tandaan na kung paano tayo kumilos ay refleksyon ng ating pinaniniwalaan. Tama po ba? Everybody has their own opinions, feelings, interests, and skills. Sometimes we have similarities with others and sometimes we have differences. Sa ating mga tahanan, minsan magkapareho tayo ng gusto at opinyon ng ating mga kapatid. Minsan naman ay magkakaiba. Yan ang dahilan kung bakit sinasabi nating we are unique. Uniqueness that makes who we are. Naiiba o natatangi sa iba. In our Activity 4 naman, we identified your strengths and areas for improvement. And by that, you can now determine the next steps in improving your skills. Halimbawa, hindi ka magaling humawak ng pera. So ngayon, you can now prioritize things. Tingnan mo muna ang isang bagay kung kailangan mo ba talaga ito. Or is it a need or a want? Kung pwede namang huwag mo munang bilhin, huwag na lang muna. Sabi nga ni former Senator Chis Escudero in one of his wife's vlog, kahit sale pang isang bagay, kung hindi mo yun kailangan, still expensive o mahal pa rin yun. Last Friday din po ay napag-usapan natin ang short-term at long-term goals, hindi ba? Paano natin masasabi kung ito ay short-term goals? Tama! Kung ito ay gusto mong ma-accomplish within 1 to 6 months, ito ay short-term goal. Kung long-term goals naman, ito yung mga goals na beyond 6 months. Alright? Those goals that extend more in the future. Maaaring from 6 months from now, 1 year, 5 years, or more than that. Pero kahit na short-term o long-term goals pa yan, kailangan ay smart ang ating goals. Yung goal natin supposedly ay smart. S is for specific. Dapat ay tiyak o sigurado. M is for measurable o masusukat. Kayang sukatin. A is for achievable o kaya mong mata mo o makuha. R is for realistic. Realistic o makatotohanan. T is for time-framed or may dapat na exact date or year kung paano mo makuha ang layunin na iyon. Dahil kilala na natin ang ating sarili, the values and skills that we have, our strengths and areas for improvement,
alam na din natin kung ano yung mga short-term and long-term goals. Yesterday, our topic was all about mapping workplaces in your community. A workplace is a place with customer. A workplace can be an informal livelihood like a sari-sari store or a fisherman who has his own boat and sells his fish to a cannery. Workplaces include places run by the government such as schools and utility companies that provide water and electricity. Workplaces are businesses of all sizes, ranging from local businesses to large national and international brands with well-known names. Ano daw ang workplace? Mga ALS learners natin. Basta may customer, matatawag itong workplace. Ang sari-sari store ng kapitbahay mo kung saan doon ka bumibili o minsan umuutang ay matatawag na workplace. Dahil andoon ka, isa ka sa kanyang mga customers. Sa ating mga ALS learners na ang trabaho ay pangingisda, lalong-lalo na sa may lugar namin dito sa San Francisco, sa Anao-Awon, at maging sa Malimono na ang pangunahing hanapbuhay ay pangingisda na may sariling bangka o pump boat na nagbebenta ng huli nila sa palengke o kaya ay nilalako nila sa kanilang lugar mismo ay matatawag na workplace dahil may mga customer ka na pumibili sa iyong binebenta. Workplace o lugar ng trabaho o kung saan nagtatrabaho ang isang tao ay kasama na doon ang pinamamahalaan ng gobyerno o pribadong sektor tulad ng paaralan o eskwelahan, utility companies that provide water and electricity. Halimbawa doon para sa atin ay ang Prime Water at Surneco. Ang workplace din ay sumasaklaw from local businesses o negosyo na andoon mismo sa lugar ninyo, lokal ang tawag doon. Large national, negosyo na hindi mo lang makikita sa Mindanao. Kung hindi, saklaw na din niya pati Visayas at Luzon. Isang halimbawa nito ay ang Jollibee. And even the international brands with well-known names, halimbawa nito ay ang Levi's and Skechers na brand name, pang-international po siya. So ngayon pa lang mga ALS learners natin dyan, dapat pinaplano mo kung anong workplace gusto mo. Dapat naka-plan A o plan B. Huwag maging dahilan ang kahirapan na hindi mo ituloy ang iyong pangarap. Our government offers a lot for free. Free tuition sa college o sa mga short-term courses sa TESDA. At pwede ka nang makapag-abroad o magtayo ng sariling negosyo sa community na tinitirhan mo. Working students, part-time jobs, pwede naman. Makapag-aral lang. Tiyaga lang. Dahil kapag may tiyaga, may nilaga. Kini ang Radyo ESkWELA. Radyo ESkWELA. Kini ang Radyo ESkWELA. Padayon sa pag-eskwela, luyo sa pandemya. Pag sinabing ALS o Alternative Learning System, ito ay isang programa sa ilalim ng Kagawaran ng Edukasyon or DepEd. Programa na kung saan ito ay katumbas rin ng isang formal na edukasyon. Ang kaibahan lang, ito ay ginagawa sa iba't ibang komunidad o kaya sa mga piling paaralan. Ang mga bata o kaya ang mga matatanda ay pwede magpatuloy ng kanilang edukasyon at may pag-asa pa rin makapagtapos. Isa rin itong pag-asa para sa mga kabataan, isang pagkakataon na bibigay sa kanila para makapagpatuloy ng mga pag-aaral na hindi natuloy ng mga panahon na marami silang pinagdadaanan sa buhay. Ako si Jessica Gana, 23 years old, nag-aaral ng ALS. Dati ko pa po alam yung ALS, pero hindi pa po ako nakapag-take o nakapasok ng ALS. Kasi po, masyado pong hindi po kaya ng ng buhay sa
Kaya ngayon lang po ako nakapag-ALS. Sa tulong na rin po ng ipag ko. Gusto ko pong may matapos sa buhay. Pumasok ng TESDA o maghanap ng much better po na trabaho. Yung mas makakatulong po sa pamilya. As long as hindi sila nakapag-aral dahil sa mga kanilang mga kinahaharap na problema, halimbawa, may mga matatanda na nakalimutan na magtapos dahil may mga inintindi na silang mga bagay, matagal na hindi nakapag-aral, mga batang huminto dahil sa kahirapan, wala namang age limit sa ALS. So kahit kanino, maaari, bata, matanda, may mga kapansanan, as long as hindi sila nakapag-aral at may urge pa rin sila na makapagtapos. Ito ang kanilang pagkakataon para makapag-aral ng libre. Ako po ay isang baggage counter sa isang grocery. Tsaka minsan po cashier o kaya nagdi-display ng mga products. Kasi kahit noon pa po, gusto ko na pong makapagtapos. Pero dahil po sa financial problem, kaya po nahinto. Kaya gusto ko pong i-pursue yung chance po ngayon. Noong 2003 po, tumigil po ako sa pag-aaral. Grade 3 po ako noon. Dahil po sa family situation po na wala pong permanent address, yung lipat dito, lipat po doon. At saka kasama na rin po yung financial problem po. Kaya po ako natigil sa pag-aaral. Sa totoo lang, napakasaya ng pag-aaral sa ALS kasi nandun yung makikilala mo lahat ng uri ng mga bata, kung ano pinagdadaanan nila bukod sa mga subjects na tinitake nila na nakakatulong para sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. Hindi lamang yung tipong mapag-aralan lang para lang makapagtapos, pero kung ano yung maitutulong nito sa kung ano yung pinagdaraanan nila sa buhay. Ang kaibahan sa regular students kasi, araw-araw mula Monday to Friday pumapasok sila, meron silang specific na oras, halimbawa shifting ng umaga at panghapon. Sa ALS kasi, meron kami rin namang oras, maluwag actually ang oras at hindi piling mga araw lamang. Para sa gayon, kung may mga ginagawa pa sila sa bahay, may trabaho sila, lalo na sa may mga kapansanan na hindi naman talaga makaka-attend ng araw-araw, matutugunan base sa kanilang pangangailangan. Ang edukasyon ay napaka-importante. So, pahalagahan natin sa pamamagitan ng pagpapatuloy sa pag-aaral natin. Huwag tayong panghihinaan ng loob. Kahit na sino ay pwede mag-enroll sa programang ito, sa Alternative Learning System. Libre at walang kahirap-hirap magpatala sa mga piling mga paaralan. Kung may programang ganito, mas okay na i-grab ang opportunity para makapagtapos kayo. Tuloy-tuloy lang po yung pangarap kasi wala naman pong bayad. At saka sa pag-aaral naman po, wala din pong edad para doon. So, kailangan nyo lang po ng sipag at syaga. Tsaka tiwala lang po sa sarili. Ang edukasyon po ay para sa lahat. Wala po yung sukatan kung sino lang ang karapat-dapat na matuto at hindi. Sa huli, wala naman yan sa paraan kung paano ka nag-aaral. Nasa paraan po yan kung paano ka manatuto. Isa na itong pagkakataon na binibigay ng gobyerno ng pamahalaan para tayo ay makapagpatuloy pa rin, makapag-aral at higit sa lahat, matapos natin yung tinatawag na kayamanan na hindi mananakaw sa atin, ang edukasyon. Kini ang Radyo ESkWELA. Radyo ESkWELA. Kini ang Radyo ESkWELA. Padadyon sa pag-eskwela, luyo sa pandemya.
To sum it all, values often serve as the foundation or roots of our interests and goals. In order to achieve our goals, it is important to go through the steps covered during the last activity. It is important to know the values, beliefs, and qualities when planning for anything in our lives, including work and career. And now, what I want you to do is to identify your goals and the steps to reach them. You may have long-term that requires reaching several short-term goals to achieve it. Ang gagawin nyo lang po ay kilalanin yung goals na gusto mo at gumawa ng mga hakbang kung paano mo ito makamit. Pwedeng long-term goal siya na kailangan muna ng short-term goals bago mo makamit ang long-term goals mo na yan. Gagawin nyo yan mamaya, ha? At kung creative naman kayo o malikhain, pwede naman kayong gumawa ng collage of cutouts. Like pictures or words from old magazines and newspapers that represent your goals and the steps you need to take to reach them. O ayan, salamat sa patuloy na pakikinig sa ating mga aralin. Your ALS teachers will be there to support you throughout the modules. The teachers will check in with you several times a week by phone, email, FB Messenger, or in person to answer any questions you have and to monitor the progress you are making with assignments and activities. They are a great resource that will be able to help you when you do not understand something or want to know more about the session. God bless on your journey and please have fun. By the time you finish with the modules, you will be well prepared to continue with your education, find a job, or start your own business. Hello to our script writer, the education program specialist ng Alternative Learning System sa Surigao del Norte Division, Ma'am Emeline Bernades. Thank you, ma'am. And hello to Ma'am Rose Jean Aurelianida Suarez, my director for RADYO ESkWELA, and to Sir JP Manungas, our ICT personnel of the Schools Division of Surigao del Norte. Thank you everybody at maraming salamat sa pagkikinig at pagsama sa akin dito sa RADYO ESkWELA. Hanggang sa susunod po, ako po ang inyong teacher broadcaster again. This is Teacher Randy. Don't forget to like my page, Teacher Randy. Enjoy life to the fullest. Buksan ang isipan, palawakin ang kaalaman. Laging tatandaan na sa ALS, may pag-asa. Ito po ang RADYO ESkWELA. Alam! Kini